kinahanglan painom ako. O kinahanglan tinulong ang nakanunay sa akong kawaling. O kumalo ko ang hinas na pagkamakayusan. Oo, kinahanglan ng kausap. Oo, sinihasi nga manalagda. Sinihasi na tigilog milagro. Ang manlalaban ni Jehovah batot ng Baal. Kung hatagan niya po espada, hukutan niya na itong ulo ang tanang magsisipa ni Baal. Tinuod lang, di ko mapinahanglan ng espada. Ilagid-lagid ko lang yung isa ko, masunod na sila. Handa ko lang na ako ang yuta, o maglilog na. Mabahin na ako ang mga suba, o bisan mga bato, mahiro na ako hinuong bulan. Ang maayong mga hiyas ni Gihasi, anam-anam nga nagkawala. Dili na siya malipayon sa iyang luwatong tungod kay giisip niya panigdili ang may kaniya. Ang daw tangwa kinaniya, sa mas pagtinguha nga may nila o pagkahakog, nagsugod sa pagtubo sa iyang kasing-kasing. Kung makapili na, kaya sigurado makagusto pwede sa atong indod kayo nga baligyaon, pahangyuon patikan. Nag-usik-usik na lang sa inyong manahumay. Di na siya gano'n. Ulit mo na siya. Katapang na siya ni Eliseo. Kunya, mutanaw lang na siya. Pero di mo palit. Di na problema. Sige nga siya kung natalaoban. Natauban kung isikalagan sa pamulong lang na ni Jehovah sa kasudaluhan. O pantay ba sa inyong sinumihan? Sinutang ka kayo sa inyong pagkayabiyay sa tao sa Diyos. Tinuod ng iyang isulti. Nanglandang ka ba sa nangitabo sa mga batang lalaki sa Bethel? Katong mga bata ba na nagbugal-bugal kang Eliseo? Samtang ito na si Eliseo sa bukid? Dahil mga bata na may bulagikan sa syudad o nagsigig yaga-yaga kaniya na nagsingon, Tumas upaw! Dahil si Eliseo milinyo, nakita sila o di pang himaraot niya ang mga bata sa ngalan ni Jehovah. Dahil duha kabayan na uso, ni gula sa kakabayan o di kulis-kulis ang kurin na ibus ka bata. Kaya na siya dagdaagalong kung dihasing. Binuana niya. Nagpatakalan siya ang napakanuman ang tao. Tabi ang Ginoo, paano ko tuwa ang madunggal ko ang iyong ismayahanay? Nakita mo pa ba kung hain si Eliseo? Asa kanya ko siya makita mo? May problema man gusto na ipag-isuli sa motor ng manalagnan ni Jehovah? Hosin makatabang ko sa iyong problema. Kinsa man ka? Simulan ko, biyuda ni Uzi ng Surihanin. Ako ang kauban kung isikaalagan ni Eliseo. Ulag, doon ay ikabalatan nila. Tingalit, makatabang ako. Di na kinahanglan na dito pa ni Jehovah si Eliseo sa pagpamati sa iyong problema. Ikapadayag usap sa Diyos ang iyang tawag pinahagi na ako. Palihog, ulat na ako diya sa mga bato. Balikan na ka. Salamat kaayo, hinaot sa inyo na mag-auban na inyo. Magsawa ako sa pagsamot ni Gihasi. Palihog, ubad na ako ito kang Eliseo.
Ang mga tigulang na lalaki may problema ng natuang, hindi pagkakanan niya. Di mo makatanayo ni Eliseo. Okupado kayo siya karoon sa mga anak sa mga mananagna. Kung wala kayo panahon para sa iban. Pero ako, may panahon kayo para ninyo. At agang din ako panahon ang akong katawan. Palino, mataw din ko niya ng mga bato. Kulang lang ako ang kanil. Palitan na ko ni. Pinaman, mahal kang mamuli. Di kalidad yung yan ang di mo gusto mga biste. Try ka siklo sa lapihan. Kain ka sa siglo. Siyaro, mamali hangyo ang tao sa Diyos na kaupang sa Pangulong manalangnan ni Iwan mo. Ang mula sa ko. O, ano ay 15 kasiglo sa lapi. Ang imong hinatag na ko, imong hinatag sa nato ang Iwan. Aw, sige. Tinawag may kalinaw ka. Diyos, Ayaw kalimot sa giingon haring sumuno ng garbo mo sampot o kalanaran o ang pagkamapaytaso sa pagkakuha. Si Gehazi diining mura, mapahitaso na kayo. Nagpa-influensya siya sa iyang unubong tinandan o nakaugman o pagkawalay pagtahod sa kaykayan ni Jehova. Ang iyang gihimo, musangkot raon niya o kadaot tulog kay si Jehova nagdumog sa mapahitaso.